Hi guys! Happy morning! It's so mainit na umaga. So we're here now at Hsinchu. We're going to ride the speed train. Ito yung pinakamabilis na train dito sa Taiwan. So this is the Hsinchu station. We're here at Hsinchu station. We will ride the speed train. So guys, this is my first time to ride the speed train, or you call it the bullet train. Bullet train, ito yung pinakamabilis na train na sinasakyan nila. Sabi ng kasama namin, we'll just get there for maybe 15 to 20 minutes. We're here now. Ito yung laman ng ng train station, para din siyang airport. Ang ganda. Ayan. So we'll tour you. Ayan. So ito yung loob ng bullet train station. Ang ganda. Guys, papasok na kami. Here's our ticket. So, yung QR code daw, itatapat doon sa pinto. Ay, doon sa gate. Ayan. QR code. Okay. We're here inside. Aakyat na kami dun sa taas. You just make the call, yeah, I'm in it for it all. I'm in it for the love, cause love it needs to touch it. You're pressing on my body, babe, let me tell you something. I'm in it for the love, cause love it needs to touch it. You're pressing on my body, babe, let me tell you something. I'm in it for the love. I'm in it for the love. I'm in it for the love. So, ito yung taas. Second floor. Sa north platform kami. Northbound platform. Ariko. Ito yung view dito sa labas. Wow, ang ganda. Para ka nasa airport, guys. And yeah, I'm very excited. Excitement daw siya kasi first time namin sumakay sa speed train. Yan, we're going up na. Nandito na tayo sa taas. We'll wait for the train to come. Yan. Pakita mo yung ticket, Daddy. Yan. So, yan yung ticket namin. Ito yung ticketing. Yan. So, eto na yung taas. So, mataas siya, guys. Tignan nyo. Yan. Yung sasakyan namin ay sa car 1. Doon kami sa naman. So, ito yung baba. Ayan. Makikita nyo yung baba doon. Kasi nga nandito kami sa taas, so makikita nyo yung baba doon. So yan. Yan na po yung
yung speed train. Yan na po yung train namin. Dumating na. Yan. Pag kasing ano siya, speed train or bullet train, kulay white yung labas ng train. At saka ganyan yung itsura niya. There we go. We're going in. We are in car 1. Yan. So, sa car 1 kami. Sa pinaka-una. This train is bound to Nangang. Bababa kami ng Taipei. So, ayan guys. Nandito na kami sa loob ng speed train. So, kailangan naka-face mask. Kasi lahat ng transportation dito sa Taiwan, kailangan naka-face mask. Ayan. Ayan. Kasama namin yung friend namin, Taiwanese. So, papakita ko sa inyo yung loob ng speed train. Ito yung laman. Ito yung loob ng train. We're here at car 1. So, yung ano niya, meron din siya sa gilid. Para siyang airplane. Meron siyang numbering. Ayan. So, ayan. We'll go na. Ma-under na yung train namin. So, titignan natin. Time check is 9:59. So, kung ilang minutes kami makakarating pumunta na Taipei. Dito sa may seat mo, meron siyang table. Ayan. Parang nasa airplane. Ayan. Meron kang table. Pwede mo lagay doon yung mga gamit mo or yung pagkain. Lagay yung sabaw. Ayan. Ito lagayin doon ang sabaw ko. Tapos ito, pwede mo lagay yung mga tokosyo mo dyan. Pwede yung laptop. Or pwede yung mga food. Ito yung pamphlet nila dito. Yung mga don'ts and don'ts. So, ito yung kanya English translation. Sa car 6, yung train master, sa 4 and 12, yung power socket. Yung sa car 1, 5, 11, yun sa may vending machine, yung mga gustong uminom or walang dalang tubig, pupunta ng car 1, 5, and 11. Then sa car 5, dun yung makikita yung sa mga nagpapadeding nanay, yung mga mag-breastfeed, pupunta siya ng car 5. And then, dun sa mga toilet, car 1, 3, 5, 7, 9, and 11, dun yung makikita yung toilet. Ayan. So, yung speed rail train ay super comfortable kasi nandito lahat ng kailangan mo habang nagbibiyahe. We're here na at Taipei. Baba namin. So, ito yung labas ng speed train. Nandito na kami sa Taipei. Taipei na kami. Second time in Taipei. First time ko sa Taipei, 2000. Ano yung daddy? 2018. Ito kami New Year. Dito namin sinalubong ang countdown. So now, this is my second time here in Taipei. And sukay pa kami ng speed train. Yeah. Ayan. We're going out na. Firm and take care of the elderly and children. 请做好扶手。
注意我们的随身行李。车票還貨，他講仔，車注意隨身行李，勿係將個票貼於行李。